6:30 in the morning, February 21. Magdamag nag-snow. Mag-i-snow pa uli. Pero talagang lalamig ngayong week. Magma-minus 30 pagba. So, handa-handa tayo. May nadaan na bus. Passable naman pero madulas yan mamaya. Sigurado yan madulas mamaya. 8 inches ang snow. Halos wala pa nadaan. So, gawin na natin para hindi maapakan ng tao. May nakadumaan na nga yun. Look at the footprints. Yes. Ayan, meron na rin nag-shovel dun. Pilipino yun. Yun nandun. Nakakadaan na ako. Ayan, nagawa ko na to. Hanggang dun sa property ng aking kapitbahay because she's a senior, 80 years old. Help her out. Hagdan na lang. Talagang workout yun. Ang daming snow. Sa whiteout. Tulo aking uhog. Ayun ang highway, oh. Passable naman. Pero dahan-dahan sila. Yeah, marami nang aksidente. Wala pa ako nakitang bus na pataas. Puro pababa. May ikot. May ikot. Oh, kaya pa ng bus. Very good. May delivery for Kumander. What did you order? Your pajamas. Busy sila. Ang dami niyang delivery. Starting to be slippery. Look. Bago mo gawin, sabihin mabuti.
Go down a little bit. And yeah. Tibok ng puso ang magdadala sa akin. You can do it. You can do it. Get ready. Matuto sa nakaraan, bawat hari-hari may Stop lang yan. Ginagawa niya yung oh, ito pa isa. I cannot wait. Yeah. You want to go in there? Go in there. Go ahead. Bring it here. Yeah. Side. Push, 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 push.